Nang marinig ito ng mga albularyo, wala na itong nagawa kundi ang sumang-ayon sa inilahad ni Tomas. Kung tutuusin, may punto naman ang sinabi nito, gawa ng hindi pa nila napapasok ang kabuuan ng bundok. Marami na din silang naririnig na kakaibang nilalang sa lugar, kung kaya't walang imposible ang mga bagay na kanilang nasilayan. Sa pagsapit ng umaga, ipinagpatuloy nila ang kanilang panggagamot. Kampante na sila noon, gawa ng kahit papaano, bumabalik na ang dating lakas ng mga taong kanilang nailigtas. Natukoy na din nila ang kinaroroonan ng Yanggaw, kung kaya't inaasahan na nilang magtatagal na lamang ng 3 araw ang kanilang gamutan. Bagaman nakontrol na nila ang nilalang na nasa kalooban ng mga biktima, hindi pa rin sila gaanong nagpakakampante sa kadahilanang alam nila sa kanilang mga sarili na ang Yanggaw na kasalukuyan nilang kinakaharap nanggaling pa sa lugar ng San Cristobal. Hindi rin nila ipinagsasawalang bahala noon ang tungkol sa maaaring pagsalakay ng angka ng nilalang na muntik nang mapaslang ni Elpin. Kinahapunan, habang hinihilot nila ang 2 lalaki, laking gulat na lamang nila Tomas nang masipat nila ang tiyan nito na mabilisang lumobo. Sa sobrang laki ng tiyan ng 2, halos hindi na nila magawang makita ang kanilang mga paa. Dala ng takot at pangamba ng kanyang mga kasama, dali-dali naman yung gumawa ng tubig na pangontra sa barang. Subalit pagsilay doon ni Tomas, agad naman niyang pinigilan ang mga ito sa kadahilanang malakas ang kanyang kutob na hindi barang ang kasalukuyang iniinda nitong karamdaman. Sandali lang, Mang Pedro. Huwag niyo munang ipainom ang bagay na yan sa 2. Hindi pa ho natin nakukumpirma na kung totoong barang ang dinaranas nila. Wika ni Tomas sa kanyang kasama. Matapos nitong makapagsalita, agad namang inilayo nila Pedro ang daladala nilang likido. Minabuti nilang sundin na muna si Tomas pansamantala nang sa gayoy hindi sila masisi sa mga bagay na maaaring mangyari. Sa paglipas pa ng oras, patuloy nilang inoobserbahan ang kasalukuyang sitwasyon ng 2 lalaki. Si Tomas naman noon, taimtim na nagdarasal habang hinahawakan ang ulo ng isa sa mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman siyang tumayo mula sa pagkakaupo habang nakatingin ng tulala. Bakas na bakas sa pagmumukha ni Tomas ang labis na pagkalito dahil sa mga pangyayaring kanilang naranasan. Maya-maya pa, wala na siyang nagawa kundi ang mag-usal habang ipinapaubaya ang lahat sa balahibo ng anghel na kanyang hawak. Mangyak-ngiyak noon si Tomas na nagbibigkas ng mga lihim na kataga upang mailigtas ang buhay ng 2. Napapansin niya kasi noon na merong iilang mga buhay na kataga ang labis na nagpapalala sa karamdaman ng mga ito imbis na magpagaling. Sa 3 oras niyang pagdarasal at panghihilot sa 2, dahan-dahan naman nilang napapansin ang pagbalik sa normal ng lumobo nitong mga tiyan. Bago pa man tumalikod ang araw sa kalupaan, tuluyan ang naging normal ang dinadala nitong karamdaman. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't bigo silang mapaslang ang Yanggaw noong araw. Wala naman silang pagpipilian sa kadahilanang mas mapanganib ang pangyayaring naganap sa 2. Sa paglalim ng gabi, muli na namang nagulantang ang pangkat nila Tomas nang masipat nila ang 2 panayang panginginig habang nakahiga. Nag-umpisa na ding bumula ang bibig nito, indikasyon na inaatake yon ng kanilang mga karamdaman. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman nila yung tinalian ng lubid habang patuloy na inuusal.
Subalit kahit anong gawin nila, tila ba wala itong epekto sa dalawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman yung tumigil sa panginginig at kasabay nito ang marahan nitong pag-upo habang nakangisi. Sa puntong yon, agad namang napagtanto ni Tomas na ang dalawa ay sinapian ng mga nilalang na nangyanggaw sa kanila. Pagsilay niya sa pamumula ng mga mata nito, agad naman niya yung ipinako sa papag habang tinatanong ng, "Sino kayo? Bakit hindi ninyo lubayan ng lalaking to?" Nang marinig yon ng dalawa, bigla naman itong ngumisi habang patuloy lamang na nakatitig sa kanila. Isa-isang pinangalanan ng dalawang nilalang ang mga kasamang albularyo ni Tomas, subalit bigo yung malaman kung ano ang pangalan niya. Maging ang kanyang ama noon ay nalaman ang pangalan nito sa pamamagitan ng pagtitig lamang. Sa pagpapatuloy ng pangyayaring yon, nakakapagtakang hindi naaapektuhan ng mga nilalang ng kanilang mga palipad hangin sa paligid. Ang isa sa mga ito ay nagawa pang hawiin ang nakapulupot sa kanilang mga baging ng makabuhay na parabang hindi sila nito naaapektuhan. Maya-maya pa, bigla namang natigilan sila Tomas nang marinig nilang sumagot ang isa sa mga ito ng, "Hindi nyo kilala ang kinakalaban ninyo. Alam mo ba, porket hawak mong balahibo, matatalo mo na kami?" "Higit na mas makapangyarihan sa iyo ang aming pinuno. Sa harap niya, isa ka lang dukhang walang magagawa." Nang marinig ito ni Tomas, walang sabi-sabi, agad niyang tinigalpo sa noo ang nilalang at kasabay nito ang paglapit niya rito habang sumasagot ng, "Ganun ba ang tingin mo? Kung talagang may sa demonyo yung lakas ni Macario, palabasin nyo! Ang mahirap sa inyo, kayong mga miyembro nagtatanggol sa pinuno ninyong duwag." Dahil sa kanyang sinabi, panay lang naman ang pagngisi ng nilalang na parabang hindi ito naaapektuhan sa mga bagay na kanyang inilahad. Maya-maya pa, bigla namang natigilan noon si Tomas nang maramdaman niyang dahan-dahan itong binabasag ang kanyang tigalpong pinakawalan. Upang hindi ito tuluyang masira ng nilalang na yon, mas lalo niyang inihipan ito ng mga malalakas na usal hanggang sa hindi maglaon, tuluyan na itong nawala sa katawan ng dalawa. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, laking gulat na lamang ni Tomas nang masipat niya ang dalawang yanggaw ng lalaki na dahan-dahang lumalabas sa katawan ng mga ito. Pagtakbo papalayo ng dalawang sisiw, bigla namang napabuntong hininga ang dalawang pasyente habang nag-aagaw buhay. Hindi naglaon, tuluyan na itong binawian ng buhay dahil sa tindi ng pinsalang ginawa ng mga nilalang sa kanilang mga katawan. Nang mapagtanto nila Tomas na patay na ang mga ito, wala na silang nagawa kundi ang mapaupo sa papag habang patuloy na iniisip ang mga susunod nilang gagawin. Ang kanyang ama naman noon, napatimpla na lamang ng kape dahil sa sobrang kaba ukol sa mga bagay na kanyang nasilayan. Inabot din sila noon ng 10 minuto bago tuluyang mahimasmasan dahil sa mga pangyayari. Nang medyo bumalik na ang diwa nila Tomas, doon na nila pinag-usapan ang tungkol sa mga bagay-bagay. Nag-isip din sila noon ng mga hakbang nang sa gayoy magawa nilang mapaghandaan ang mga susunod na kaganapan. Hindi pa man sumasapit noon ang hating gabi, muli na namang nagulantang ang kanilang pangkat nang makarinig sila ng pagbagsak sa labas ng tahanan nila Tomas. Dala ng kanilang kuryosidad,
Dali-dali din naman silang lumabas, tangan-tangan ang kanilang mga armas. Sa pagsilay nila sa paligid, bumungad sa kanila ang isang napakalaking kabog na hawak-hawak ni Elpin. Bumubulwak ang dugo nito sa bunganga habang patuloy na nagpupumiglas sa pagkakahawak ng subihi. "Elpin, saan mo nakuha yan?" tanong ni Tomas sa kanyang kasangga. "Ginoong Tomas, tingnan niyo ho ang kalangitan. Mukha ho yatang marami tayo ngayong bisita." Sagot naman sa kanya ni Elpin. Nang marinig ito ni Tomas, agad naman siyang napasilay sa napakadilim na langit kung saan doon niya nakita ang napakaraming kabog na nagsisiliparan. Pagtitig nito sa kanila, bigla naman yung lumipad papabulusok na siyang naging sanhi upang tumakbo sila pabalik sa loob ng bahay nila Tomas. Yun na lamang ang naisip nilang paraan para naman kahit papaano maiwasan ang pag-atake ng mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na naman silang napasilay sa labas ng bahay upang pakiramdaman ng buong paligid. Pagsilay ni Tomas kay Elpin na naroon sa tabi ng kapre, dali-dali naman siyang lumabas habang patuloy na nagmamatsyag. Maya-maya pa, doon na bumungad sa kanila ang nasa higit 20 kabog na kasalukuyang nakatayo sa harapan ng subihi. Nandilisik ang mga mata nito na parabang labis ang galit ng mga nilalang na yun sa kanila kahit bago pa lamang nila itong makasagupa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagsilay, bigla namang nasipat ni Tomas ang isang kabog na dahan-dahang nagpapalit ng anyo. Paglitaw ng isang matandang lalaki sa kanilang harapan, bigla namang inihawak nito ang kanyang mga kamay sa lupa at kasabay nito ang mabilisan nitong pagpapalit bilang isang ganap na sigbin. Matapos ang pangyayaring yon, agad namang nagsiliparan ang mga kabog patungo sa kanilang kinaroroonan. Halos pinagkumpulan sila nito hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na sila nitong masukol. Bagaman nakakaya nila Tomas na makipagsabayan sa mga nilalang, hindi pa rin sila noon kampante gawa ng hindi basta-bastang mapapatay ang mga ito. Animoy kahit paulit-ulit na nila yung pinagtatatapyas ng kanilang mga tabak, nakakapagtakang hindi yun nasusugatan. Dahil sa mga pangyayaring yon, napilitan na siyang tawagin ang mga elementong sa tingin niya ay pangontra sa mga ito. Paglitaw ng elemento ng apoy sa kanyang tabi, agad naman niya yung inutusan na makipag-isa sa katawan ni Elpin. Binasbasan niya din ito ng kapangyarihan ng balahibo ng anghel upang magawa nitong malipol sa maikling panahon ang mga nilalang na naroon sa kanilang harapan. Pagramdam ni Elpin ng hindi masukat na kapangyarihan, buong lakas naman niyang sinugod ang mga nilalang ng walang pagdadalawang isip. Sumabay na din silang lahat sa pagsugod nito upang mabigyan yon ng tulong kung kinakailangan. Ang kapre dinoong namamahay ng payapa sa puno ng mangga, nakipag-isa na din sa pakikipaglaban nang sa gayoy madali nilang magapi ang mga aswang. Sa paglapit ni Elpin sa mga nilalang, halos maabo na ang iilan sa mga ito na buong tapang na sinalag ang ginawa nitong pag-atake. Nagpatuloy ang ganoong pangyayari hanggang sa dumating ang puntong tuluyan ng nangalahati ang hukbo ng mga aswang na dumayo pa sa kanilang lugar. Wala silang pinaligtas kahit isa sa mga ito, gawa ng sapat ng dahilan para sa kanila ang pagtangka nitong paglipol upang hindi nila yon bigyan ng awa. Bago sumapit ang alauna ng madaling araw, tuluyan na ngang nagwakas ang digmaan. Ni isa sa mga nilalang ay walang nakaligtas
alinsunod sa kagustuhan ni Tomas. Bagaman alam nilang maaagnas ang mga katawan ng mga ito sa pagsapit ng umaga, ninais na nila yung ilibing nang sa gayoy kahit papaano, hindi na nila yun magawa pang makita. Ganon din naman, sa oras na maagnas ang mga nilalang na yon, ililibing pa rin naman ito nila Tomas. Nang makalikha na sila ng sapat na hukay para sa katawan ng mga ito, agad naman nila yung inilibing. Ganon din ang ginawa nila sa mga namatay na manlalakbay, nang sa gayoy hindi na ito magdulot ng karagdagang takot sa kanilang lugar. Habang inililibing ito nila Tomas, doon nila napag-isip-isip na masyado nang mapanganib ang buong paligid. Napapansin nila noon na habang lumalakas ang kanilang puwersa, mas lalo ring lumalakas ang kalaban nila. Matapos nilang maisagawa ang paglibing, dali-dali naman silang bumalik sa loob ng kanilang tahanan. Doon ay pinag-usapan nila ang kanilang mga gagawin upang maging maingat sa bawat araw na dumaraan. Tomas, sinasabi ko sa inyo, huwag nyo nang palakihin ang sigalot na ito. Wala kayong ideya kung anong kapangyarihan ang dinadala ni Macario. Malay mo, totoong sinasabi ng mga alipores nito. Makakaligtas ka pa kaya kapag nalaman mong triple ang kapangyarihan ni Macario kaysa sa'yo? Nag-aalalang wika ng kanyang ama. Hindi ho ako natatakot o nababahala, tay. Wala naman ho akong balak na kalabanin siya. Pero kung hindi talaga maiiwasan, wala akong pagpipilian. Sagot naman niya rito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nila napagkasunduan ng 3 buwan ng kanilang paghiwa-hiwalay. Minabuti nilang iwasan na muna ang pagtutulungan nang sa gayoy hindi ito makaagaw ng pansin sa mga nilalang na makapangyarihan. Nang sumang-ayon ang lahat ng kanyang kasama, nagpasya silang maghintay na lamang ng umaga bago tuluyang maghiwa-hiwalay. Mga kaibigan, pasensya na kayo kung ito ang paraan na aking naisip. Wala akong ibang hangad kundi ang kaligtasan ninyo at ng inyong mga pamilya. Malaya pa naman kayong pumunta rito para naman kahit minsan makapag-inuman kayo nila Itay at makapag-usap na din tayo. Wika ni Tomas sa kanyang mga kasama. Kayo din ho, Ginoong Tomas. Mag-iingat kayo. Kapag meron kayong problema, huwag kayong mahihiyang lumapit sa amin. Nandito lang kami palagi. Handang magbigay ng tulong kung kinakailangan. Sagot naman ni Pedro sa kanya. Matapos nilang mag-usap, nagpasya silang magpahinga na upang mapaghandaan ang pagsapit ng umaga. Ilang araw lang ang makalipas magmula ng pangyayaring yon, namuhay silang mag-ama ng normal. Dahil sa wala pa naman noong pasyenteng bumibisita, kung kaya't naituon nila ang kanilang mga wisyo sa paghahanda sa nalalapit na bagong taon. Bale, 3 araw na kasi noon ang lumipas magmula noong sumapit ang Pasko. Isang hapon, habang nakatambay silang mag-ama, nagpasya silang tumungo sa baryo. Medyo nasabik kasi sila noon, gawa ng may nagtayo ng perya sa liwasan. Bagaman gasera lamang ang nagsisilbing ilaw doon, masaya pa rin nila yung tinungo para makapaglakad. Tay, kayo na lang ho magsugal. Bawal ako dyan eh. Wika ni Tomas pagdating nila sa liwasan. Sige anak, ako na lang. Pasensya ka na ha, naisama pa kita rito. Sagot naman ito sa kanya. Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti ni Tomas na pagmasdan na lamang ang buong paligid. Ang laro pa noon sa peryang kanilang pinuntahan,
ay napakalayo pa sa mga laro ng perya ngayong pangkasalukuyan. Ayon kay Tomas, hindi pa man naipapakilala ang perya ng mga Amerikano, meron ng perya sa kanilang lugar tuwing Pasko. Bibihira lamang ang nakaabot sa peryang yon, gawa ng madali din naman itong nawala magmula noong lumaganap ang digmaan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa ilang lalaking kumalabit sa kanyang likuran. Pagsilay niya doon, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang pagmumuka ni Mang Pedro. "Oh, Mang Pedro, magandang gabi ho. Ano ang ginagawa niyo rito?" Bungad na tanong ni Tomas sa kapwa niya albularyo. Nang marinig ito ng matanda, agad naman siya nitong inakbayan habang dahan-dahang binabagtas ang daan patungo sa tagong parte ng liwasan. Pagramdam ni Mang Pedro na silang dalawa na lamang ang naroon, agad naman itong ibinulong sa kanya ang tungkol sa nangyari sa isa nilang kasama. Tomas, hindi mo ba nabalitaan ang nangyari sa isa nating mga kapatid? Si kapatid na Tani, merong malubhang karamdaman. Ilang ulit ka na naming pinuntahan pero hindi ka namin naabutan. Tomas, tulungan mo kami. Bulong ni Pedro sa kanya. Dahil sa sinabi nito, bigla naman siyang nagtaka sa kadahilan ng papaanong hindi siya nito naabutan, gayong nasa bukid lang naman siya nagtatrabaho. Nauubos din ang kanyang oras tuwing hapon sa kanila, kung kaya't para kay Tomas, napaka-imposible ng mga bagay na inilalahad ni Mang Pedro. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napagpasyahan naman nilang dalawa na tunguhin ang bahay nito. Bago nila nilisan ng perya, dinaanan muna nila ang ama ni Tomas upang masigurong makakasama nila yon patungo sa bahay ng kanilang kaibigan. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga nangyayari. Pagkarating nila sa bahay ni Manong Tani, bigla naman silang natigilan nang masipat nila ang isang lalaking nakangiti habang nagbubuklat ng isang nagliliyab na libro. Pagtitig sa kanila nito, mabilisan naman yung tumakbo patungo sa masukal na parte ng baryo. Hindi na nila yon nagawang maabutan sa kadahilan ng para itong bulang naglaho sa kadiliman. Dahil sa mga pangyayari, agad naman nilang pinasok ang bahay ng matanda upang makita ang kasalukuyan nitong kalagayan. Kabang-kaba na noon si Tomas, gawa ng nasisiguro niyang meron doong nangyaring hindi kaaya-aya. Habang pinapasok nila ang bahay ng matanda, naging mahirap naman para sa kanilang matagpuan ang eksakto nitong kinaroroonan dahil sa dilim ng paligid. Pagsindi ni Pedro ng gasera, tumambad sa kanilang harapan ng isang batang nakabulagta. May pentagramo yun sa noo na dahan-dahang naglaho dahil sa ilaw na ginagawa ng gasera. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman nilang hinanap ang kinaroroonan ni Manong Tani. Hindi naglaon, natuklasan na nila ang kwarto nito na kung saan nakita nila ang matanda na nakahiga sa kanyang higaan katabi ng asawa nito. Kagaya ng kanilang inaasahan, wala na ding buhay ang matandang yon. Halos 2 araw na din yung nakipaglaban sa nilalang hanggang sa dumating ang puntong nadaig na ito ng kanyang iniindang karamdaman. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, wala na silang nagawa kundi ang mapahagulgol sa pag-iyak habang niyayakap ang malamig na bangkay ng matanda. Labis nitong naapektuhan si Tomas, gawa ng inako nito ang kamalian sa pagkamatay ng isa sa kanyang mga kasama.
Sa isip-isip niya, kung hindi siya pumayag na maghiwa-hiwalay sila, hindi sana mangyayari ang bagay na yon. Subalit kahit anong pagsisisi pa man ang kanyang gawin, alam niya sa kanyang sarili na wala na siyang magagawa upang mailigtas ang kanilang kaibigan. Dahil sa pagkamatay nito, nagdulot yon ng takot sa kanilang mga kasamang albularyo. Kumalat kasi noon ang balita sa kanilang lugar tungkol sa isang nilalang na merong tangan-tangang nagliliyab na libro. Ang iilan sa mga haka-hakang umiikot ay ang tungkol sa pagpatay ng nilalang na yon sa mga albularyong nakasunod sa yapak ni Tomas. Dahil sa ganoong istorya, kung kaya't hindi nila maiwasan ang mga masasamang salita na nanggagaling sa mga kakilala nilang albularyo. Bilang nakakaintindi, tinanggap yon nila Tomas ng walang kahit na ano pang istorya. Mas pinili nilang makipag-ayos sa mga ito para naman kahit papaano maiwasan ang gulo. Makalipas ang 9 na araw ng lamay ng matanda, napuno yon ng pagdadalamhati sa lahat ng dumalo. Kung hindi nyo kasi na itatanong, si Tandang Tani, isa din sa mga albularyong kinikilala sa kanilang lugar. Marami na din yung napatunayan at natulungan, kaya na may hindi maitatanggi ng mga taong naninirahan sa kanilang lugar ang tinatangan nitong kahusayan. Bagaman masakit para sa pangkat ni Tomas ang mawala ng kasama, tinanggap nila yon ng buong buo sa kalooban nila. Ang tanging nagawa nila noon, gawing aral ang pagkawala nito upang hindi na maulit pa. Mas lalo ding tumindi ang kanilang pagnanais na tugisin ang nilalang na pumaslang sa kanilang kaibigan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paghahanap sa bakas nito, tila ba naging imposible sa kanila na matunto ng eksaktong kinaroroonan ng nilalang na yon. Dahil sa wala naman silang maisip na paraan para ito ay sundan, nagpasya silang hintayin na lamang ang muling paglitaw nito sa kanilang lugar. Sa pagpapatuloy ng kwento, merong isang kagimbal-gimbal na sikreto ang ilalahad ng ama ni Tomas. Okay, excited na ako kung anong klaseng sikreto yung ilalahad ng ama ni Tomas. Ano kaya to? Tungkol kaya to dun sa nilalang na may tangang nagliliyab na libro? Di kaya si Macario yun? Hirap mahirap manghula. Pero yung 18 mamayang hapon yun, kaya pahintay na lang ako. Yun lang. Salamat.